Dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Mga tugang, good morning po sa Induga Boss. Welcome po sa programa niya tungan hapot sa DCGB. Day pong personalan si Henry M. Tagahapot lang. Mga kahapotan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan ang katuyuhan. Ang sarong isyu malinawan asin ang sarong problema masolusyonan. Iyan po ang hapot. Digdi mga tugang sa DCGB. Good morning po sa Induga Boss. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Hanggang po kitang 9 o'clock in the morning, digdi po sa DCGB. Mga tugang, ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, kasin cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang paginom, ninaala ko pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing magmangatay, kay pan po nasabayan ng proteksyong liver aid. Liver Aid Silimarin Capsule, ang Liver Aid Silimarin Capsule para po salud asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa raldo na paginom kang Liver Aid. Pwede pong mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nagkakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kaiyan. May bisyo manawara, mahilig man uminom uday, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na. Para po sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga butika nationwide. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Aramon ta daw, mga tugang ang mga dagdag na report, hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol, Chief Reporter Jimmy Nasalita, bit-bit ang baretang bareta. DCGP, Baretang Bareta. Mga baretang pinag-uururunan, mga baretang pinag-iristoryahan, mga baretang kontrobersiya, iyan po mga tugang madadangog dito po sa indong programang Anhapot sa DCGB. Okay na si Jimmy? Ay naputol? Naputol. Alright, so habang pinaghalat niya ito ang report ni Jimmy, i-reiterate ko lang po ini ha. Nag-text sa kuya si Ma'am Brenda kasubagong maaga, no? Ang may pangapudan tabi siya sa mga nakabakal nin tickets, no? Ito pong nakabakal ki tickets para sa tuya na fine dining dinner for a cause ngunyan tabing aldaw, nagigibohon diyan alas 6 nin banggi. Yaw na po si Chef Jesse. So chef na ma-prepare kan sa tuyang sendong pagkaon, ha? Nakahuron ko kaso hapon, tabi, buda excited na siya, nagibuhon ang sa iyang papel bilang mapreparar, mahanda. Kasatuya tabing pagkaon, nag-courtesy visit naman kay Bishop Joel Bailon, dahil ko nagmisa duman sa Harong Kanama, sara Chef Jesse, buda sara Bishop, sa mga kapadian duman. Kaya, yaw na po, tuloy na tuloy tayo mamayang gabi, tabi dyan sa Legazpi City Convention Center para po duman mga tugang sa handa naman ang satuyang mga kapadian para po sa indang konsyerto. Yan ha. Para po sa indang konsyerto, handa naman sindangon yan tabi. Kaya ang pakihuron tabi kang organizer na Ma'am Brenda, tayo nagtik sa kuya kasubago, boda na Chef Jesse, eksakto pong alas 6 mapuon ang fine dining mamaya. Kaya siguro dapat as early as 5, 5:30, yun na po kamugayo duman sa area. Tangani na pag 6, makapuon tulos po kita. Ta-excited naman si Chef Jesse para po sa aktibidad na ini. Ha? Makapuon tulos po kita para sa paghahanda kan programa asin pagpuon kan sa tuyang pamanggi. Yan. First time kong maka-attender kan fine dining. Pirmi ako ang sa kuyang pagkaon, pirmi sa nabako fine. Hello? Hello? Hey. Yeah, good morning. Hey. Po. Morning. Yan na po. May apot lang ako lang. Yan baga ang radyo, radio station. Ano? Ano ang spelling kang sister? Kang ano? Sister ta, radio sister kaya
station. Sister station? Sister station. As in sister, so tugag SIS. Sister station. Nata. Tatadeng brother. Dodds. Okay. Ikaw magpailin sa kukuya na aga, ha? Sigya po tunta kapag daling Tatadeng brother. Kami nga ni, ang apon sa muya, ang sa muyang DCGB, ang apon kaya ni Mother Station. Yan. Brother. Punta na ako, pati. Apo na si Dr. Eve Grulio, yun makapaliwanag kaya. Kaya nga, sabi ko nga ni Kimisi, sabi na kung spelling kang Kasi sister. ang mother, bagay, ko conceive. Ang mother, iyo nag-aki, iyo kaya, from DCGB, nagburutuan sa mga kadakol na mga stations, kaya nag-conceive siya, nin more children. Yan. Nga kung ulay nga ma, di makiaki. Gari, ang ama, gari sukan sana, so day aram kung sisay. Okay, di anay mintin kung sisay. Iyo, okay na. Bye-bye. Pero wayon ka. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Sige, balik kita. Nasabutan siguro klarado man po sa endo sa pagisuyo ta ha. Sabi duman sa fine dining na ito budak konsyerto kan mga kapadian. Eksaktong alas 6 nin banggi. Mapuon tabi ang aktibidad. Kaya di po kamo magpa-late, ano? Di po kamo magpa-late tabi ta ngani na ano yan. Please advise dinner will be at 6 p.m. Please be on time. Yan ang text sa kuya ni Ma'am Brenda. Yo tabi, yan ang text sa kuya ni Ma'am Brenda. Kaya be on time or before 6 p.m. dapat po yaw na kamuduman. Ha? Iya po, yan tabi ang sa tuya na pakisuyo sa endo. So mga nakabakal tabi nin tickets para sa dinner na yan. Para sa tuya tabi na fundraising para sa mga gusto magpadi sa satuyang diocese. Hello? Hello, VP. Good morning. May hapot-tabi ako. Opo. Natatabi tan apod kaan dressed chicken, pero pagluwas huba. Pareho lang bigo kang hotdog. Kaya iling ang hotdog na malipot. Pwedeng hotdog, ta mainit talaga. Ang manok, pagdain ng pakpak dressed chicken, Pag nagluwas siya sa dressing plant, mm. huba na. Tapos ang apo dressed. Pero ano po siya, dressed chicken? I-research ko daw kung nata. Di ko man nakakuha ko nata. Dressed chicken. Yan, baga ano yan, so sa ano nga na punkan, so sa dilata baga na corn beef? Corn beef? Beef. Corn beef? May nailing ka dyan na mais? Warak man baga. Oo. Para pasaway. May request lang tabi ako kung pwede. Oo. Kasi din naman nato pamugtakin mga tambay digdi sa saudan. Ano ang sabi? Baka pwede dang mag-guest kamo kita ga DNR or Penro or MGB. Oo. Haputon kung ano nangyari duman sa pakudal na ito. Atayo nga. O si Jimmy, nagsakat ko niyan sa mayon. Iyo tabi, nadangog ko kasubago. Sakat ko niyan si Jimmy sa mayon. Interested ako digdi sa sa digdi baga sa gusto so anong sasabihon kan DNR Iyo. about that kasi may implication tabi iyan sa ordinaryong tao. Yeah, oo. Kasi halimbawa ako masinunod ako sa waste Iyo. disposal. Kapag madisganar ako maabot ang
madisganar ako. Iyon na nga niya. Bata Diba? naman ko plano na mag-drive na Tangya may... magsunod pa ako sa waste disposal. Unto nga yan, ako dalan sa mayon. Iyo nga ni. Gusto kong aramong konsenan. Tabaka naman ako makadrive na may kapot akong kamot. May problema kita. Pag tiko mo, may kudal. Ang dapat pang maramangkahan, tibad kung may titulo na mayon. O sige na. May maraming problema yun. I-research ta maray. Iyo, i-research ta man ha. Good morning. Okay, good morning. Mga sarawayo nila. Sabi ni Engineer Mer, Legaspi, mag-almusal na muna kayo, sir. Diri nga niya ang dalagan kang discussion ngun yan. Saday pa nagpamahaw. Dahil na si Jimmy. Naputol diretso si Jimmy. O sige, totoo na. Piga-check ni Jimmy kung ahay ng totoo ito na mga trabahong ito na may kudal. Iya po aramon ta. Noy, mamamaya ihapot mo kay Chef Jesse kung bakit dressed chicken pero huba na. Ate Nits. Good morning po, Ate Nits. Ismail, Ate Nits. Regards kay Nins. Regards kay Nins. Eko na lang si Nins, ha? Regards tabi kay Nins, sige, tahapot ko po totor kay Chef Jesse. Pag nahiling ko siya, nagkatuparan kaming duwa. Okay, so yan tabi ang rejoinder talang sa sendo. Ikadua, o inutong ko na para kumalingaman ini. So, New Blossoms and Catering Services, si Brad Manny, nagpadara ki communication digdi. Naghahanap po sinda ki cook para luto. Kusinero o kusinera. Naghahanap po sinda ki cook. Deko aram basta kung kamo tabi mari ka magluto, umapply lang kamo duman. Tapos mga babae as in lalaki na pwedeng maging waiters, waitresses. Tapos maging gari support staff kung sino po igwaning catering, ha? Pwede po iyan na ngaya graduate sa senior high school or ngaya college level o nag-eskwela kamo na may oras kamo. Kung sino magkaigwa kay additional income, pang-suporta lamang sa pag-eskwela nindo, mag-apply po kamo duman sa New Blossoms Hotel. Ang New Blossoms Hotel, ang landmark, ang landmark ko dyan, pong simbahan ni Father Dave na Ramoso. Hotel nga yan, landmark mo, simbahan. Pag-abot mo naman sa simbahan ni Father Dave sa San Ramon Nonato Church, humampang ka sa daraga. Iyo. Sa left, malakaw ka siguro mga 30 meters from the church. Sa left ka yan, may dakula. Uno na akasya dyan. May dakula pong akasya. Pag-abot naman sa akasya, mag-left ka. Siguro mga 30 meters man, mga 30 meters man gayod. Yan po duman ang New Blossoms Hotel. Yan, ha. Duman po kamo mag-apply, duman kamo magdara kan sa tabi na dokumento. Ano yung dokumento ng pag-apply, application letter, resume, etc. Yan po, duman kamo tabi. Cook, waiter or waiters para sa pwedeng maging waiter or waitresses, para mga abod-abod iba pang support staff tabi. Dumaman kamo, tangani magkaigwa po kamo kidagdag na trabaho. Tangon yan kay dako mga catering gayon. Kay po ni Brad Maniki support staff o mga helper para dyan. Tabi na sa Sendo Gabos na mga interesado. Iyo po, magdara lang kay papel na nagapatunay na ikaiyam, buda maray na application letter tabi. I-submit duman. Iyo po, nasabutan na. Nasabutan. Tabi. Oh, very good nga yan. Sige na. So mga gusto mag-apply, New Blossoms Hotel. Dumang ka mo umapply sa. Pagsakat nindo duman, igwang ki mga stairs, pagsakat nindo, may counter sa wala. Yan. Sa tuo, may hagdan dyan pataas duman sa gari convention. Yan. Araw kayo niyo. Diba? Bako tama, Jero, may stairs. Paglawag mo dyan, sa tuo, igwa dyan ki counter. Lumang ka, ma'am, good morning po. Good morning, sir. Pwede po pwede po magganito, tabi. Nandangog ko po kayo sa radyo, sabi ng tig ni Henry M. May naghahanap kay araw kayo sa New Blossoms Catering. Pag lift mo, may pasakat duman,
pasiring sa convention center. Gari, event center ninda. Iya po. Pag wala mo, may mga rooms duman sa ibong. O, dahil ko na ito kabisadong maray. Ang kabisado ko, so counter, buda ito tabi na, ito tabi na, ninda. Iya po, itong, talakasakat na po ako duman. Alright? Sabi ni Engineer Merly Gaspi, aber daw nga sir, paano mo masabi na uncook, babae o lalaki? Even ang chef ay. Di ko tabi sir Aram. Kung paano ko maaraman na nagluto, uncook, babae o lalaki, o ang chef, babae o lalaki? Yun ano? Sige daw tabi sir, i-text mo daw tabi sa ako, baka lamang mapaugmama ako ngunya na aga. Sige daw. Tabi. Alright. Sandali. Okay na. Okay na to. O sige po, yun lang yan ha. So, may mga hapot tabi. Yun na lang itong immediate nita. Basta so, dinner po dyan na banggi, fine dining po, exact, mapon po exact, at ano yan, eksaktong 6 o'clock nin banggi. Tabi, nganing makatapos tulos kita ki atab. Alright? Sige po. Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Ma'am Ami Gonzales, good morning po ma'am. Salamaton tabi kay Dean Ami Gonzales dyan sa BU College of Engineering. Good morning ma'am. Salamaton pong maray sa picture na ipinadara mo tabi sa kuya. Ang hapot. Report tayo. Si Henry M. Ang Bit-bit ni Jimmy. hindi inuumaga. Ang mga baretang ngunya na pagkaaga, baretang pinag-urunan, as in baretang kontrobersiya. Jim, good morning Jim. So, aga, marinata sa mga parantabay. Maluyaw ng signal na abot-abot ang signal digdi sa mga location sa mga oras ni. Sobra 3 kilometers o 4 kilometers No. at nakaumi nila Aprimo o ICT Reka Mendoza and kagawad lang pala brikakan guni ang bayan ginabatan ng Chairman Committee on Environment di sa guni ang bayan anas patupad tabi BP nangaragi kami sa mairarom kaning mga kanal na sumikon ano talaga ang pinakamayor na problema sa kunatataan na sentro kan barangay Masarawag ulit-ulit na sana na bigta flat flood. Ngunyan, digdi sa paglakaw in halos 4 kilometers more or less, may na-discover kami digdi sa taas tabi digdi. Kaya duwan yung digdi mahanap sa problema sa pagpabaha dyan sa Masarawag and mahanap itong post na igtanin kinodal digdi sa taas kan bulkang mayon. As of now, more than 1 hour na, 2 hours na kaming lakaw, natabol kami, and dahil pa na hihiling ko tayo ito, kinodal na portion ng bulkang mayon. Pero, ano sa identify yung problem, dyan sa sentro, kan Masarawag, may initial ng findings digdi, Sir Rick Mendoza, kagawad ng Labrika, di ka tabi, Sir Rick mo na, Sir Rick Mendoza mo na, digdi sa baba kaya, nagsakat muna kami digdi sa Rabin, sa taas kan Rabin, sa Irarom, kali, digdi kami nangangaragi, sa Irarom, kali tayong signal. Sir Rick, si BP Henry sa angkor sa DCGB, assessment po digdi sa operation niya itong ginebo sa ngunya na pagkaaga. Hello, Kagawad Marinaga. Kagawad? Hello. Yes, Marinaga po. Si Henry po ni Kagawad. Si Rick, si Rick. Ay! Sorry, Manong Rick. Sa bagay, ang busis mo, gari ka naman pang municipal councilor, Okay. Sige, tabi. Katindog kami sa nagrasay na daga. Opo, okay. Mano, anong katuyuhan tabi kang pagsakat nindo dyan ngunya ni Jimmy? Bighiling tapo to kung ano talaga to ground na po gani situation gisa tigaya ka tubig. May na reparo kita na dati na pala may mga retaining wall sa taas. Nagaba sa naman ng street. Kaya siguro arog ka to ang tubig sa baba.
pag sakat ni Pacha, nilingon ni kong sagod sa itong mga retaining wall, tapos mga parteng sementado, tapos bato ang ginamit. Ang ulang po tayo ang tubig baha pasiring naman sa baba. I see. Ngayon, dahil nagaba ito, kaya araw katambol man sa Masarawag Sentro. Tama ba? Iyan na pagkagaba ka na gari wall kang gali yan manong Rick, ano? Gali? Bako man? Gali, digdi sa ali sa taas. Tapos, may struktura na kinibo na simentado para maulang so volume kang debris ng tubig bago magbaba mo. Padit-diit na lang ang pagbaba. Okay. Ang siguro sa kahaluyan, naraot na siya. Okay. So ano po sugari nahiling na impact dahil sa pangyaring yan? Dahil sa pagbaba kanini, kaya ang volume ng tubig, araw na katokadak man din. Dati I see. Okay. sa taas. So naintindihan ko na kung nata kasuhapon manong Rick, pagkaigwa ki makusog na ano ito, ano sa kabikang pag-asa? Thunderstorm. Makusog so tubig, kaya makaskas na nagbaba so tubig dyan sa may Martican Masarawag area? May tendency talaga manong Henry na matitipon digdihan tubig. Tadakol tabing kahoy, budak mga gapok na dakolaon ang hinakon sa Garo River Channel bagay ni taas. Oo. So, na ulang kan kahoy, budak kan mga gapok sa tahaw kan Garo River, kaya matipon ng tubig. Pag natipon ng tubig, paminsan mapigay na itong nakaulang, kaya bulusok sa pababa. Tarang kaon na po ining particle kan sabi. I see. Okay. So arog pa lang kan ang kuan ano, ang sitwasyon diyan. So kung nagkaparaoran, mas lalong malala ang sitwasyon tabi manong Rick. Iyo tabi manong Henry. Pero at least na pwedeng ang solution itong retaining wall. Oo. I-reconstruct o planuhan nila yun kung sa hindi ibugtak girara ito para mapugulan ang pagbaba kaini. But at the same time, pag tag-init dapat pakadan nini. Pupuno siya kang Draculao nagapo tabi manong Henry. Ay nako. Pero kung iyan gari hakadan o ano dredging, gari temporary man sana yan na garo sigang balik-balik ang problema tabi, di ba manong Rick? Magasto yan eh. Iyo manong Henry, pero combination approach sa duman ibugtak girala itong wall na ibalik. Ibalik it. Yeah. Pero yun pong wall na pigas sabi mo, baybay yan o kuan yan, sand yan, bako ang tabi konkreto? Simentado tabi ini manong Henry, struktura. Simentado? At sabihon, may nag-construct na kay ni Digdi dati, nagaba lang siya. Ayun, bako daw sa mga Sabo project o Sabo Day kan mga nagaaging panahon? Dahil talang makonfirmar, pero simentado, budaga po, na nakabalagbag digdi sa River Channel. I see. Siguro sabihon, igwaki structure, infrastructure. Tabi, opo. Oh, okay. So yan ang rumi ng pahog? Iyo, tabi. May parting na putol, may parting totally washed out. Kaya harap ito ang tubig sa baba. Ay, nako. Okay. Kumusta yan? May, kung lamang ki mga pakusog na mga... Tako sa Baliga, may kabilya, may sheet file. Di ko alam kung paano naggamit pag sheet file. Tama ba ang pagka-pronounce kang sheet file? Di ko alam eh. Actually, nagbilib nga ni kani ang itsura niya, haluyo na ini. Pero dahil man siyang bakal. Deng bakal? Ako, ito lang ini. Oo. Pero mo... Kaya kanina identify ni, so structure, may parte lang na bridge nagaba. Iyo. Mga purang kilometro tabian, selling mo? Bako man sa kilometro, nakabalagbag lang siya mga siguro mga 50 metros. Aha. Okay. Tapos several po taas. Ang purpose niya, gari iblakan lang sa pagbaba kan tubig? So po, para makuha lang, maulang so debris. But kay po siyang kalkalon pag tag-init para din siya mapano. Oh, ano? Gari ko kan lang, kay po nakalkalon, halion, i-dredge.
niya tabi. Pag mag-init. Pero napabayaan siguro dahil na nanghali. So kaya napuno siya. Napano? Oh. Okay. So pagkapano yun, so resulta ang pagbabunumbara sa tubig, wagas dyan sa may parting pamitisan, going to Masarawag area. Tama, tabi ang dahiling Yeah, Manuel. tama tabi na lang. Ayan. Okay. So may rekomendasyon po kamo ka nagigibon tabi sa provincial government o sa LGU? Yung nito, sa mga magiging rekomendasyon pa kami, base sa ocular sa digdi. Ito nga na kung hapoton yung mga engineers, kung na ibalik itong wall na nakabugtak digdi para sa maulang ining nagbubulos duman sa Masarawag. Ayun. Okay. Sige Manong Rick. Pera kanday ka mong ibang nahiling dyan. Dahil pa, masakat pa kami. Oo. Baka may diwata na duman sabi ni Jimmy sa taas. Nga baka may mailing ka mo dyan katindog na struktura o ano, ha? Pagtaw na. Yeah. Sa taas na. O si Jimmy. Ara mo ito? Nahiling mo ito? Itong sabing alleged siya. Ako kaya, tabi, Manong Rick, ang term ko, allegado alleged na. Di akong personal na confirmation dyan. Oh. Social media lang so nagkairiling ko. Pero confirm tabi ito? Nagwak-arog ka itong sitwasyon? Actually, nahiling mo na ito kang paglayog ni Jimmy sa helicopter. Aha, okay. At bilang ma-confirmar kung kisa ito, buda sa eksaktong lokasyon. As in wall talaga? No. Kudal talaga Manong Henry, tigkukudal siya. May mga equipment na yan. Duman, may mga taong nagtatrabaho. Oo. I see. Okay, sige daw. Parte ang kang kanindo? Hindi mo planong aramon tabian as bilang apse mo, chief, o acting apse mo kung may hazard o risk na dara po yan in the future? Arte naman siguro Manong Henry, tayaw naman sana kami. Diretso, minatabi. Sige. O yan ang abang-abangan mi ha, Manong Rick. Tabi. Okay. Okay, Salamaton. Alright, Jim. Okay. Okay. Iba sa kagawad lang doon pala, Brick, at Chairman Committee, mga naiisip niyang lakdang tanggunang bayan ni legislation sa personal niyang nahiling digdi sa taas na bulkang mayon. Kagawad si BP Henry po sa Angkor sa DCG Pinagkitan. Opo. Councilor Marinaga po. Hello, Sir Andrew. Good morning. Yan, good morning tabi. Kaano pang assessment mo kagawad pagkatapos sa mahiling mo taban sitwasyon diyan? Personal na assessment din do. Ang tapos ako, pag-alit ni Kuduman. Ayun, naputol. Sige daw tabi Jerome, naputol. Sige daw ha. Ilingon tang pero iyan kaya nagsakat duman sa kagawad palabrika boda sa Jimmy ta. Kaso hapon mga tugang mga between 3 and 4 gayo dito. Kuminusugon suran, awano ka, nagbaha po diyan sa may partikan Masarawag. In fact, may nagkapirang mga na-stranded. Pigiling ko niya kung anong rason kung napano ito. Hello, kagawad. Hello, good morning, Graha. Yeah, sige po sir. Go ahead po. Ano ang hiling nindo tabi sa sitwasyon sa lugar? Iyon kami digita de Sir Henry, amo ang rason, kaswapo na nangyari dyan sa Masarawag proper. Na makusog talaga to baha. Okay. Pag-isip ako na itarang ko iniyo si Sir Buda si Jimmy kung pila ka rin kasakata, may limit talaga ang sitwasyon. Kung niya, pirmi na sana ang nakabaha dyan sa Sarawag. Kaya, ayun itong pinag ni Rick sa ino, Opo. ano talaga ito unreal na naihiling mitigyo. Kaya para sa ako, sa Sangguniang Bayan, ma-recommend po ako sa Sangguniang Bayan na kung mapupwede talaga, matawan talaga ng aksyon niyo. Pero ang sarap po na gusto kong mangyari kung mapwede, mag-net kami tigdi. Tapos, imbitaran ko ang mga itagay sa ano kayo na WH, San Apsimo, kung pwede nga niya may imbitaran and gusto namin sa third district Kumalbay, na mailing talaga niyo. Sa nailig niyo po, kasi rin sa taas, ikaw kami talabo sa retaining wall. Oo. Gustong sabihin, yung retaining wall ini, ginibo ini, dekada pa.
Iyo, gusto mo, haluin na pala niyan? Haluin na? Ano parang ang portion na magdrudiso ang tubig pasiring sa ibaba. Okay. Okay. So sabi ni Manong Ricagawan Kasubago, napano na daw po yan? Napano na? Silted na? Kaya gari, luminang pa sa tubig dyan. Kaya ang gari nailing na solusyon, idred siya, halion so laog, para sa retaining wall, makwangerare, para masara sa tubig, na magpasiring dyan sa baba. Tama ba? Inangkaw sa kung nata, ang baha, nag-aagi po dyan sa may partikan Masarawag area ng Unyang Kagawad, Lando? Correct. Ayun. So, ang solusyon, yun po yan, garapat madredge yan para sa tubig, di magdiretso sa may pating Masarabang, matawan ang kibang agihan. Correct po. Ano Ayun. ini ko ining retaining wall na ini, dapat direct construct tiraray. O kaya magpanipa ko ng construction ng retaining wall. Mga 50 meters garo po ini Apa. Kaya kahit nga ni kami pasiring girare sa taas, tinaligwa pa kami na another retaining wall. Ang purpose ka ng retaining wall ini para maulang itong mga debris sagad ang tubig na magduro-diretso. Iyo, inako ako na makain po. Garo araw kan sa filosofiya kaan. Oo. Dati na ining problema. I see. Okay. Kaya yan, na ito. Tapos yung mga taga-didim, pinagtaon na ba ang Department of Agrarian Reform sa mga beneficiaries? Abilidad na sa mga kakahuyan din buda coconut trees na ina. Opo. Kaya na sa tubig. Turo-diris na pa. Iyo po. Okay. So may through legislation may nahiling nakamutabi na pwedeng gibuhon kan sanggunian and kan sa tuyang lokal na gobyerno. Adalan na ito. Very good. Okay. Kagawad Lando, salamaton na maraya at least sa paghahanap nindo nin solusyon para maiwasan ang tubig diyan bumaba diyan sa may partikan Masarawag. Igwa na kamo kinahiling na posibleng iyo po ang rason kung nata nangyari yan. Opo. Salamaton po, Kagawad. Alright. Jimmy? BP, bilang ako sa personal assessment, dekada na ini, kahit itong mga panahon, kung sisay na administrasyon, mga alkalde na nagkapot ng ginubatan, base mahiling mo BP na talagang lumauno na ini. Iyo. So, pag-abot sa kalidad, di kalidad talaga ini BP, although dahil man guminamit kabilyan. Oo, pero talagang mahiling mo na ano yan, makusog? Dahil nga nagtangkasan sa mga ko. Makusog Ang kumpasta sa mga dating mo niyan, ang sinito sa gilid na. Oo. So, mga gapo, may mga lulukutan, may mga cement. Bilog ang struktura, kundi nagsiserve ng barrier kan pwersa kan tubig naalidig di sa taas kan bulkang mayon ngunyan na distroso na itong barrier natural ang bulos kan tubig hali sa taas uilo na pababa. That's why yun na yan ang tig sa super kan mga nasa sentro kan Masarawag. I see. Bilog solusyon. Okay, Jim. Nawara ang signal ni Jimmy. Yung kasi naman sa ibong kan partikan mayong volcano, baka maloy ang signal. Sige, mag-callback na lang ito. Iyon na po ito sa indang findings ko niyan. Ang lokal na gumino kang ginumatan, naghahanap kay rason kung nata ang tubig, biglang luminiko naman, pasisiring pirmi ang baha dyan sa may partikan Masarawag. Ito ang saro sa nahiling na ginibo naman nag-retaining wall. Nag-reconstruct. Sabi ni Jimmy na makusog na sa pagka-construct ang mga nakaaging panahon pa din nagagaba ng pano na kitubig. Ki debris, mga volcanic debris. Kang napano po ito, siyempre sa tubig ma-overflow. Kaya nag-overflow, nagkanya-kanyang hanap mga tugang kiagyan sa tubig. Kaya uminagi dyan sa may lugar na ayan. Kasapon, iyan po sa experience. Ngunyan, kinonstruct na itong retaining wall para sa gangon, para tawan niya ki-direction ng tubig. Pag uminabot ang tubig duman, dali magkaskas pababa ang bulos, igwa ki sampaan ka ito para i-direct
tawag niya direksyon kung saan mabulos ang tubig. Yan ang purpose ka ito. Kaya may mga part na medyo nagabada sa kahaluyan naman, pero igwaki part talaga na igwaki nagkaperang parts yun na makusog, susog duman sa description po ni Jimmy. Okay na tabi si Jimmy, naputol lang diretso, naputol na, alas 8:15, oras mga tugang sa Pilipinas. Abangan nindo ta, ganito to ka doon na Jimmy, itong pigasabi ng mga kudal, itong pigasabi tabi na kudal, tabi, iyong tutuyuhon mo niya na Jimmy, i-verify kung igamananggad ka ito, mga tugang na abe asin healing kung ano sa tagang sitwasyon, sabi ko kudal na yan. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. So sa kuyang listeners, nagpadala sa kuya ki literature, hali po sa online. Unid ang usabihan, kung nata ang dressed chicken, inapod na dressed chicken, na dain ng Uni bro ng pali, patulan tayo niya, tapos hinapot ni Joker ka sa bawo. Natay ang manok, paghaling nga sa endang manufacturer, liliwas nga, wala ng pakpak, wala ng balukag, anapon nga kan dressed chicken. Dressed chicken. Yan. Ang sabi yung databi kan kayan, mga tugang, iklaro ikwanta ha, ibugtak sa tamang konteksto. Ang konteksto databi kan is to prepare or process a food animal. Una databang breakdown kan meaning niya. Dress means prepare or process. The word dress, when applied to meat or poultry, comes from the old French word dresser. Meaning to prepare. In the food industry, dressing an animal means preparing it for consumption. Kaya ma'am, anong yan dressing ta? Anong food dressing dyan? So, hinanda na pagkaon. Yan. What the dressing process involves a dressed chicken. Diba? Involve a dressed chicken. Iyan po pala. Kaya pala inapod siya na dressed chicken. Tama? Ate Babes? Uni mananggad. May kudal mananggad daw. Asi ko na nakaisi mananggad. Pangyari sa maaba ka. O sige daw, si kudal, pinuwal sa ko ni Ate Babes. Thank you Ate Babes ha. Tabi di sa kwan mo sa imo tabi na picture na pinag-send sa tuya. Na may pigkudal mananggad. May auto pati nag-agi oh. May Fortuner. Ay nako. Sige daw, tay aramon tako niyan tabig pigsusog iyan na Jimmy ngunyan tabi mga tugang na aga. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Karen Ala, may report 8:20 oras po sa Pilipinas. Good morning Karen. Karen. Salamat po. May nagpadala sa kuya. Mapadala sa kong ipap. Ay, wow. May mapadarang Salamat po. Karen, owner si Karen. Wala, mamaya. Balikan natin si Karen. Mga tugang Yan na. Karen? Yes, VP Henry. Investigasyon ang gigibuhon ngunyan kan pumiti pati sa load kan sanggunian panlalawigan ng Albay sa aligadong mga salang pinagkikiribo, umiskandak kan mga doktor, nurse, asin staff kan Pantaw District Hospital sa Pantaw Libon, Albay. Sa entrevista kan DCGB News kay 3rd District Board Member Das Maronilla na iyong nagpahayag kan isyong ini kan uminaging regular session, nagpaliwanag ini na iimbestigaran ninda taod-taod ang naglalala na aligasyon na igwang pigsisiringil ang mga staff sa nasabing ospital na daing pigtataraong resibo sa mga pasyente pagkatapos asin sa ngunyan mantinidong questionable VP Henry duman sa mga nagrereklamong pasyente kung ano ang purpose kan pagsingil na ini lalot daing na pigtataong resibo pagkatapos asin kung sa napapaduman ang pigsisiringilan kaini kung sa kabankan probinsya o tibaad may ibang pinagbubuktakan ang siningilan
Kailan tasusog PPND kay Board Member Maronilla. Naglalala na ngunyan ang blatter kan mga pasyente sa mga barangay. Nasa ngunyan, sinabing nasa lindong kan kinatawan ang mga dokumentos na masilbing ebidensya sa investigasyon at yan, duman sa aligadong misconduct na ini, kan mga personahes kan Pantaw District Hospital. Ikadwa, VP Henry, susog sa kinatawan, aligadong may doktor dangan na istigyo sa Provincial Hospital kan Pantaw na may relasyon na sa kadastaro kung kaya taod-taod na alas 10 ng pagkaaga, ma-atindir sa investigasyon ang Chief of Hospital kan Pantaw District Hospital na si Dr. Rene Aldocoa. Kaiba mismo sa investigasyon si OIC Director kan DOH Region 5 na si Dr. Rosa Maria Rempilio. Kaiba man si Provincial Legal Officer Attorney Maria Taquidera, Provincial Health Officer Dr. Estela Zenit, gabos iyan VP Henry, taampangan kan mga members kan Committee on Health and Social Services sa Pamamayuni First District Board Member Karon Siga, ang punto, gusto maaraman kan mga kinatawan, ano ang sisiringalan ka ini, asin na tatay ka issue na resibo. Yan ang report. Karen, araw yes, ni VP. Karen. Nadangog ko ang sinabi ni board member singan ini. Si board member seto, si board member Maronilla. Maronilla, kansarong simana tama? Unya na Apo. simana pa lang niya. Ngunya na semana. Oo. Kuan mo reaction tulo si si Dr. Senet? Siya bag ang PHO, under niya yan. Anong reaction niya duman sa nagluwas na isyong ito? Di ba? Opo, Ano reaction actually, niya? Tangani na although okay man halaton ta, pero kan nagluwas ko ta, naputun ta tulo si Dr. Senet kung ano man ang galit, anong aligasyon ito na may, anong pigbabayadan da? iyon na nga ni VP Henry. Actually, sigsusog ko ini sa Provincial Health Office sa hapon. Dahil si Dr. Senate, kami tigat-tinda na meeting. Bari, clarify ko ini kay Board Member Maronilla kung anong bagay o baka servisyo specifically tupig sisingilan. They man actually sinimbag na direkta si Board Member Maronilla dahil ta kaya nga ni papabodan at to Chief of Hospital kasusog sa mga nagrereklamong pasyente, questionable nga ni kung ano ang sisingilan. Meaning Dapat baga, action. government hospital baga, dapat zero billing yan, di ba? Opo. Dapat zero billing, di billing yan. Oo, yan. Sige, thank you Karen. Alright. At taon. Yeah, okay. Agad ang takilado kay ni si Dr. Senate kung mag-atindir. Okay. Yan Sige. ang report. Karan ala, DCGB News. Thank you Karen sa report. Shara. Nandiyan si Ma'am Lynn. Sister, alam ko na ta. Gara may bisita akong uminabot eh. Shara. Yan si Ma'am Lynn. Si Ma'am Lynn ito. Iba man, may sinugo lang siya. Okay. Sabi ko na ako si Madam Lynn. Okay, thank you. Magbabalik po kami. Magalipas lang ng ilang patalastas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na.
Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Serbisyong totoo, produktong garantisado, madaling kaulay at sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Dimples Romana po, tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa, Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya. Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partner doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Natuwa ka ba sa serbisyo ng Generica Drugstore Pharmacist? Ikwento and inominate mo siya as Best Supporting Katuwang para sa tsansang manalo ng cash prizes. Follow us on Facebook for more details. See posters and print ads for details. Deadline of entries is until November 25, 2025. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kung para sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat o gawang Pampanga.
Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tuhod, siko, baywa, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng arthritis yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata.
kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Nagdadangog ka mo sa DCGB. Always #1, always at your service. Oras natin 8:37 na, mga tugang sa Pilipinas. Okay na, tapos na tayo? Alright. Tapos na pala. Henry Mas... Bata excited kita sa Adlib da. Hindi inuumaga. Your part... Ulita, bita na putol, ulita. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Nasa linya mga tugang si Joshua Bino, kay ba si Attorney Ian Makasinag, ang saro sa mga mahigos na konsyal Kandaraga. Galing grabing Adlib mo Joshua, good morning. Good morning sa mga parantabay. May nailawan ang Commission on Audit o kaya ang COA na mga medyo makaduda na mga transaksyon sabi BP Henry sa lokal na gobyerno kan Daraga Albay kan nakaaging taon. Ang obserbasyon ni kan COA, siyempre pinadaran man ng kopya ang lokal na gobyerno, itig forward man kan Office of the Mayor sa Sangguniang Bayan para ma-investigaran in aid of legislation. Nagkaigwa ng investigasyon kasood tabi BP Henry kung saro sa mayor na natukar itong binakal na property kan lokal na gobyerno na nagkakantidad po kung mas o menos 38 million pesos. Ang saro sa questionable, halangkawon so ibinayad na notarial fee. Ang pagtubod BP Henry initial, overpriced, ang binayad sa notarial fee. Ulita daw tabi, may binakal? May binakal so LGU na daga. Opo. Kung mas o menos kantidad, 38 million pesos. 38 million. Okay. Siyempre, pag may barakalan, may dokumentong kay Puan, termado kay notaryado, deed of sale, whatever. Oo. Ang nailawan, halangkawon so ibinayad na notarial fee. Talaga? Nasa 1.171 million. 1,171,000 pesos. Notarial fee? 1,171,000 pesos. Oh my God. Para sa notaryo. Sige daw. Actually, ignorant daw kung paano percentage kang pagsingil dyan. Ipakwanta daw. Ang percentage, pinakalang ka na dapat 1%. 1%? Total cost kang barakalan. Alam mo nga, 1% kang kada sa amount, 1% ka ito? Halimbawa, nagbayad ka kay 100 million, so 1% ka ito, nasa 1 million pesos. 1 million? Ito bayad mo sa notaryo. Oh, okay. O kung halimbawa, nagbakal ka kidaga worth 38 million, dapat taas ka po kung mas o menos 380,000 sana ang notarial fee. Yeah, okay. Got it. Okay. Dangogon tabi Henry, ang resulta ka ng investigasyon, kay Atty. Ayan Makasinag. Atty. Tabi, live ko na sa DCGB with Henry. Attorney, good morning. Maray, Tabi, Idol. Ay, good morning, Tabi, Councilor. Oo. Primero, pwede ba ma-share kung anong klaseng, kung okay lang anong klaseng tabing property ring nabakal kan lokal na gobyerno? Actually, mabase kita siyempre, BP Henry, duman sa report kang COA, ang daga na tataramduan, itong susabusay sa Kagsawa, Daraga. Okay, Busay Kagsawa. Okay. Iyo po. Opo, oho. Anong daga po ni Tabi, Councilor? Iyan? Ano po? Anong klaseng daga po ini? Anong klase ang katuyan kung binakal ang daga na yan? Dahil ko po maaraman ta. Siyempre, nagbabasi man sa natabi kita sa report kang COA. Okay. And normally, ang titreat sa COA report, itong financial
financial transaction. I Pero so, see. rason kung nata iyang binakal, Dahil man ano. iba naman po yan na Oo. Okay. Usually, ang plug down kang COA, itong gasto sa notarial fee, pwede tabi paki-ulit, Councilor, kumpira po ang kantidad kang kabaklanan, pagbakal? Actually, tabi, BP Henry, daima nag-plug down ang COA. Okay. Nagluwas lang itong report sa igwang mga kulang na dokumento na dahil na susumitir kang Ayun. NBU Daraga duman sa COA. Maray man po na pig-clarify mo iyan. Ito sugro Opo, na hiling kang opo. COA. Okay. Ano pa tabi, Councilor? Go ahead. Dakulon pa na nahiling. And siyempre, mga red flags sabi ini. Red flag. Na so ginasto last year, 2024, masubrang 1 billion pesos na nakakasumitir ning mga dokumento sa COA. Sarong sabi ining barakalan Opo. ang daga dyan sa Busay Daraga. I see. Okay. Ano po ang gari na hiling na gari dapat makomply? Susog po sa COA ulit tabi. Buda gari nagngangalas ang COA kung nata naging arog po kayo to, Councilor. Iyan. Daingali na susumitiran mga dokumento. So, tigahagan ninda ang mga supporting documents duman sa notarial fee na 1 million pagkatapos sa rupang notarial fee involving the same property na 171,000. Bali duwa. Tama. Duwa sabi. Duwa notarial Opo. fee. So saro 1 million, so saro 300,000 plus. 171,000. Opo. Paano po kagawad ang pag-compute nindo tay kabaga saro kang matibay na abogado mo? Paano pag-compute nindo tabi sa notarial fee? Usually tabi BP Henry, ang computation kaayan sa siguro nagdadalaga na rate 1%. Kang bilog na 1% kantidad. Ang total value. Kantidad. Oh, arog pala niyang kanano. 1% kan total na kantidad. Pero kung ito ang kantidad man ang nakabaklanan gari. Medyo man ang mangalas ka kung nata. Gari makalibong man. Maski ako, medyo malilibong mana. Base duman sa mga dokumento, so binayad kang munisipyo kang Daraga, 38 million duman sa daga. Pero nag-appear na ang notarial fee is 1,171,000. Oo, kung 38 million siya, kung halimbawa ngay 1%, pera po, pera, mga Dapat nasa 380. 300 plus lang. 80, tama, Councilor? 380. 380 lang ang notarial fee. Kasabay itong saro pa na property na pigasabi nindo. Iya po ang garo na hiling kang kuwan na dapat suportaran kidokumento kung nataarog ka ito. Iyo po. Gahagad. Kaya nga nag-inquire man kita sa municipal treasurer, sa GSO. Opo. Tapos sa municipal treasurer, kung sisay, agad ka itong bayad. Sisay so nag-bill. Anday ko masabutan na nagtataram, na nagtarilingawan ng daan ninda, kung kisay, nakapangaran sa cheque, so ibinayad. Pagyari sa maaba ka. Di ba ito ni may kwan tama ba? Sa mo, experience sa berang sarong abogado, solo office, baka mabilyan, bibilan? May billing tabi yan siyempre, may billing. Tapos, pag binilan mo ito, may resibo. Yan, may resibo. Na i-issue. Opo. So, cheque, ipapangaran duman sa nag-bill. Yan, correct. Oo. So, yan ang hindi ko nasasabutan. Nalilibong ako, kung malingawan kang treasurer, malingawan kang accountant. Opo. Lesin ng record, tabi, Councilor, kung ano ito, napano, etc. Lesin record? Pigaagad ko nga ni sa record, ang sabi, dahil na daan na babasa sa record. Sa original idinara sa COA. Di ka tabi, kagawad kinalintura ka na dagong itong rasaon. Siyempre, medyo kita nalibong. Mas kako, nalibong ako Sabi kang texter, sa GSO po, may mga documents yan. Di tabi sa GSO, nakahiling ki documents tabi. Sa GSO nga dahil aram kung ano sa dokumento, sa napaduman sa dokumento, dahil man daan sindang kopya. Pati sa treasurer, dahil aram kung sa'yo nagbayad kang cheque, sa'yo napaduman sa bayad. Ano ba yan? Dahil aram. Dahil lingaw daanin da kung sisay. Oo, okay. So, boss, base po naman sa findings kang COA, ilong tabi so nahiling attorney, councilor,
na dapat masubstantiate ito kidokumento. Ta questionable ito Iyo na tabi. notarial fee. Iyo tabi, Ayun, okay. opo. Okay. So ano pang plano nindong nyan tabi kagawad? Actually, magibo kitang report kang nangyaring investigasyon. Siguro, mahagad ako ki executive session sa Sangguniang Bayan na piliton ang accountant at ang treasurer kung kisay itong nagnotaryo. Oho, iyo. Duman sa COA report, na po na-mention kung siya nagnotaryo ko ng law office? Da itabi, Dahil ano? wara. So amount Kaya lang talaga. kita. So amount lang ano, Councilor? Sa amount lang. Sa amount Okay. lang, opo. Oh, ako selling, masususog yan sa kahaluyan. Anong taong pa po nangyari ini daa, Councilor? 2024? Oh, kwan pa lang. Pero pirang taon pa. Kaso, kwan pa man sana. Last year, di ba? Hindi pa nga nagsasarong taong daro. Maka... Di pa nagsasarang taon na. Nagpara so record. Pagyari sa mga baka. Okay. Anyway, ano po, may pwede tabi magresulta tabi, Councilor, sa administrative case, whatever tabi, na through legislation na pinanggibonin do? Dahil tabi ako manginginutan na BP Henry Opo. sa maluwas na report. Siyempre, magibo pa kita. Yeah. Aadalan ta pang maray. Iyo po. Okay. So, yan pong daga ngunya na pigmimindyan, mapakinabangan ngunyan ka lokal na gobyerno tabi kagawad iyan? Dahil ko sabi araw. Siguro, hilingon ta kung sain. Ibahan kami ni Joshua. Hilingon mi kung sain. Pirang hektarya po yan kung maideya ka mo? Wala man nakalaag Deman. na. Kaya gusto ko nga. Oo. Ay na pangyayari sa Maabaka. Okay. Naputol. Joshua? Hello. Nagkatulso taling ako Hello, Joshua? Nawara ng diretso? Nawara na. Okay na. Joshua? Attorney? Sandali lang po. Ayan, nandyan na. Susugon tayo ni kung ano ba yan? Maski sa... Hello? Hello, Joshua? Ano nangyari? Tabi na. Sandali lang po. Nagre-reconnect tabi si Joshua Hali dyan sa luwas. Okay na tabi na. Ipababa muna sa tako sa maapod tabi lugod. Ano lang. Ma'am Angie Morcoso, ako naman Ma'am Angie, garibig pa ugma mo naman ako ngunyan agagan sa imong mga text naman. Regarding dyan sa dali lang po. Ilunta mo na. Ibaba mo tabi Diyos matakon mapod sa imo. Nandali lang. Oras natin, 10 minutes before 9 in the morning. Hindi po sa tuya na programa. Dahil nagapod tabi nal. Ano ba ka nagsarabata na sa apod me? Wala. Okay. Sige. Hello? Yes, sir. Good morning. Po. Good morning po, sir. Ano po? Oo. Iyo, dahil po kaya kikon, sir. Actually, matitrace. Dahil kong nagnotaryo. Kaya lang, dahil matitrace, dahil pang nakukuha si record sa munisipyo, kung si say nagnotaryo yung law office mo na kung si say na abogado. Dahil pa, oo. Opo, yo. Dahil pa po nakukuha, tatama si kagawad iyan na may record ang duman, gusto po pigchikihan, di ba? Kasi, so checkin na pa duman. Yeah, opo. Okay. Iyo po, opo. Salamat, sir. Salamaton. Alright. Hello, Joshua. Hello? Hello? Okay na? Naputol ako rin, ako nakabalik. Yung nga ni, nangalas ako eh. Okay. Anyway, BP, yun ito so detalye. Ay na si kagawad. Si attorney na ito naglog na sa RTC. May hearing pala, disturbo ta. Yun na, okay. Anyway, abangan mo na lang ang mga development kanta. Pagkangalason man, adi. Malilingaw na palaan sa mga... Aputan na kanso kung dyan sa pinaapod palan, aputan na dyan kung napanoan. Pati palan sa record, na nababasa.
nalingawan, tapos sa original na papelya o nasa kowa. nasa kowa, so sarod, di rin nababasa sa So, sarong kopya, dahil na nababasa. Oo. Pero, sige. Pero, ano naman na dahil mo mabasaan ko na may duplicate ako na po kung na... Indak? Anyway. Alam Ayan, ta? Bibi. Aha. Dapat magpaliwanag gayod, di ba? Apo. Magpaliwanag, so kung siya magpaliwanag ka iyan, kung natatagbed ko 1 million na notarial fee. Di ba? So, biniyadan dito sa daga, 38 million. 38 million, kung 1% yan, 300,000 plus. 380,000. Bako 1 million? Oo. Oh. Okay. Ayan, BP. Na istorya. Bata na ako na makitultul mo niya. Banag ka na, okay, batag lang. Naggutom lamang kita. Okay? Sige. Ayan, BP. Na istorya niya to, digdi sa Daragalbay. Piringkian man sana. Joshua, Henry ang lalaking hindi ano ba yan? O, wala punta. Ang issue po, ito naghapot sa COA, dapat masubstantiate kay mga dokumento kung nagbayad kay araw kayo kadakula sa notarial fee. Iyo lang sa hapot kan commission on audit. Okay? Yung duman masana po ang issue. Dahil man issue about overpricing, dahil man kung ano. So notarial fee lang na gari nagduda sa COA kung dapat araw ka ito. Kaya dapat suportahan kay mga dokumento. Yeah. Hello? Good morning. Good morning. Ang suggestion tabi dyan, ang legislation na iluwas nila, primero, di magamit ki thermal paper sa financial documents. Dapat ang printing all original. All original. Pati ang file copy, dapat original. Tama ka naka-thermal paper mananggad, pag nalisayan kang kamot mo, dahil mo nang bawas sa ibong sabi. Salbatan ang pangyari sa maabaka. Di, kayo po ang kiordinan sa legislation. Ikalawa, mag-ibo ki legislation na ang Municipal Health Office mag-issue ki memo plus gold sa treasurer at sa accountant. Joker. Po. Gusto ta ka ng pasipasong kilang atong nasarawayo. Hindi sa imo. Memo plus gold, yan ang di malingok. Wala pa siyang taon. Di malingawan. 2024 pa sana. Maringanin sa day, sila sinimbag na I invoke my right. I invoke my right. Ayun na. Okay, sige. Pasaway. Okay. Sige, tabi. Salamat, amigo. Naiko po. Pasaway. Walang away. Kumaway. Pasaway. Pagrehabilitar asin pag-irahay kan pumping station sa Legazpi, posibleng mapunan sa lalong madaling panahon matapos magpirma na deed of transfer ang LGU asin DPWH Bicol. Angel Mostasa sa detalye. Good morning, Angel. Yes, good morning, VP Henry. Sa tuyang mga paraan tabay sa mga dugang tapapong bareta, posibleng mapuuna na ang pagrehabilitar asin pagirahay kana pumping station digdi sa syudad kan Legazpi. Ini VP ang pahayag sa DCGB News ni Alcalde Hisham Ismail matapos na magpermasinda ka nakalihis na aldawnin sa rong deed of transfer entry kan lokal na gobyerno kan Legazpi asin kan Department of Public Works and Highways Bicol. Pangyayat man ni Regional Director Virgilio Eduarte. Sigun kay Ismail, nakapalaman sa nasabing deed of transfer na angabos na responsibilidad sa nasabing pasilidad ang ibabalyo na sa nasabing ahensya dahil saan gobyerno o ang LGU Legazpi anday man kaya ang fundo na kaipuhan para sa pag-irahay kay ni sagud sa maintenance dahil sa kulang man full ang fundo VP kan LGU Legazpi. Nabi kan alkalde sa bagay kan nasabing deed of transfer, DPWH na ang magiging responsable sa pagrehabilitar, repair, maintenance, assist operation kaini sa may fundo sindang na konsigir hali sa sentral na opisina. Tatabi VP ang kaptangkan pakikipaghurunta sa alkalde kan syudad.
Tapos po ang responsibilidad regarding po sa public station, ibabalik na po sa DPWH namin. Dahil alam sa ipulagan kang pondo, dahil naman po kaya i-maintain at the same time dahil po dilapidated na so tulong pumping station na ito, sinda na po ang matikong dahil tapos po ang pondo alis na siya. Kumusta po ngunyan na mayor sa sitwasyon po kan sa tuyang pumping station sa Barangay San Roque po? Actually, ang tigsabi nila sa Barangay San Roque, pero dahil yaw duman sa istasyon sa Ibong, buunod na talaga ito. Pumping station sa Barangay po. Kung papansin na po, dahil nga dilapidated na, yan sa oras po nata aloy magpapa ang tubig sa Orosay, Peñaranda, asin sa Kapantawan, dahil po, pag dinuman po ito personal, tulong gate duman, tulong speed gates, so duwa po duman halos nakasarado na asin sa saro, nakabukas na higabanga. Kaya kay puhanon na po talaga marehabilitaryan, asin masakat po gira itong tulong gate na ito para accessible, asin magyun po ang access ng tubig, palawas kita agad. Nakapalaman ba duman na mayor po sa MOA na ito na may certain amount na kakaipuhanon or hakagadon po sa DPWH? Wala mo po kitang hakagadon dahil sila na po ang mamintinar ito. So, they will be responsible for the rehabilitation, repair, maintenance, at the same time, operation natin. Opo. Kailan posibleng mapunan itong rehabilitation? Wala po silang pondo sa nasyonal. And that's a good thing about it. So, yan po, VP. And paliwanag man, manungod po dyan sa pumping station sa syudad. Okay. This DPW sa maayos. Apo, VP. Sige daw, tapo na agaring din akong oras alas 9 na eh. Sige, okay. VP, ang mga storya po Alin ang po. priority? Sa ano nga, San Roque? So, digdi sa may Victory Village or digdi sa may, ikaw pa magkisarang pumping station digdi sa may kuan? Pigkale? Sabang? Duman ini VP sa may, sabi nga ang San Roque. pagkakas ng VP, San Roque, kukunto pala, ay bunot pala ng VP ang nakasakop na kaiyan. Gari yung mananggad ano? Yung mananggad. Gari bunot mananggad ito. Opo. Yung mananggad. Okay? So, yan VP, ang mga istorya tapahari sa luwas with Kuya Boy, Angel Mostaza, DCG. Salamat, Angel, sa report. Jimmy, alas 9 na, Jim. Dibang ka na lang tabi, Jim, kay Pio sa mga follow-up report. Diyan po sa may parte kan taludtod kan mayon. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Dahil pong personalan, kita po taghapot lang. Salamat. Goodbye. God is good all the time. Mabuhay. I love you all. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule.